There are no limits to what you can accomplish, except the limits you place on your own thinking. My name is Bali Scala, dito lang sa online klase sa New Normal. Ito ay hatid sa inyo na ang Ginoong Manala TV at ng ICTN, Institute of Science and Technology, Quality Private Education within reach. Ang klase natin ngayong araw is about media and information literacy. This course introduces the learners to basic understanding of media and information as channels of communication and tools for the development of individuals and societies. It also aims to develop students to be creative and critical thinkers as well as responsible users and competent producers of media and information. So the lesson we will discuss for the whole semester are the following. Lesson 1, Introduction to Media and Information Literacy. Evolution of traditional new media, information literacy. Types of media. Media and information sources. Media and information languages. Legal, ethical, and societal issues in media and information. Opportunities, challenges, and power of media and information. Current and future trends of media and information, media and information literate individual, people media, text media and information, visual media and information, audio media and information, motion media and information, manipulatives, interactive media and information, and multimedia information and media. Our focus for today is about Introduction to Media and Information Literacy. So before we go to the definitions of media and information literacy, let's talk about the influence of media and information to communication. Learning objectives. At the end of the lesson, the learners is able to study communication as a process and how it is influenced by media and information. Create a log that reflects their current use and interaction with media and information and the effects and influence of this in their communication. So let's talk about communication. What is communication? Communication is the act of transferring information from one place, person, or group to another. So in communication, nangyayari yung pagta-transfer or pagbibigay natin ng information or exchanging information mula sa isang lugar, person, or group of people papunta sa kung sino ba yung pagdadalhan mo ng message or your intended audience or intended receiver. Next, it is the process of sending receiving messages through verbal or non-verbal means, including speech or oral communication, writing, and graphical representation such as infographics, maps, and charts, and signs, signals, and behavior. So, si communication is also a process. So dito nangyayari yung exchanging of information or yung tinatawag na nagkakaroon tayo ng sending of messages and receiving of messages. Kumbaga, gumagana yung process sa source. So kung ano ba yung ginagamit na channel para may padala yung message, sino ba yung re-receive ng message? So sa paano paraan ba dinideliver or sinesend at nire-receive yung message. So, for example, is the verbal communication. So, ano ba yung verbal communication? So, sa verbal communication, meron tayong tinatawag na oral and written communication. So, sa verbal, it is a form of communication in which messages is transmitted verbally. Communication is done by words of mouth and a piece of writing. So nasabi ko nga, nadidivide niya siya sa dalawa, si oral and the written communication. Sir, bakit po kasama si written communication sa verbal communication? Verbal, di ba? So, in a form of spoken. Spoken word. So, kasama si written communication sa verbal kasi gumagamit tayo ng words para maisulat
yung ating message. So kaya siya part ng verbal communication. Okay? So gumagamit tayo ng spoken word and in a form of writing in order to transfer the information. Okay? So, yan. Next, oral communication. In oral communication, spoken words are used. It includes face-to-face conversation, speech, telephonic conversation, video, radio, televisions, voice-over, internet. In oral communication, communication is influenced by pitch, volume, speed, and clarity of speaking. So, yun yung about sa oral communication. So, nasabi naman dyan kung ano yung example ng oral communication. So, gumagamit daw ng pagsasalita or spoken words. So, maaaring gamitin daw in face-to-face conversation and etc. So, then nakaka-apekto daw din sa pag-deliver ng message yung ating pitch, volume, speed, or clarity of speaking. Then, kasama din dyan yung kung paano natin, ano ba yung tone of voice natin ginagamit. Ano ba yung kino-convey na feelings nung, convey ng feelings or emotion nung sinasalita mo. So, yun din yung nakaka-apekto sa oral communication. Next, written communication. In written communication, written signs or symbols are used to communicate. So, in a form of writing, written communication. So, it can be printed or handwritten. So, sa written communication, pwede nating i-transmit via email, letter, report, or memo, or etc. So, na-impluensya din daw siya ng vocabulary and grammar use kasi gumagamit, maaari kasi yung written na yung sinusulat natin is in a form of essay na kailangan talaga ng vocabulary at grammar. So, writing style. So, kung paano ba siya isinulat, formal ba siya, informal, or anything. Precision and clarity of the language used. So, importante pa rin yung clarity ng language na ginamit mo. Kasi, paano mo madideliver ng ayos kung wala tayong clarity or hindi natin ma-convey ng ayos yung ating information by using the written communication. Okay? So, may nasabi doon about sa non-verbal communication. So, the sending of receiving of wordless messages. So, we can say that communication other than oral and written, such as gestures, body language, posture, tone of voice, or facial expression is called non-verbal communication. Non-verbal communication is all about the body language of speaker. So, ito naman yung mga ginagamit natin para mag-deliver natin yung message in a form of wordless. Okay? Wordless messages. So, ibig sabihin, ito yung mga kalimitang hindi ginagamitan ng boses. Katulad ng yung mga body languages, emotion, feelings, gestures, yan, kung paano mo sinasalita, facial expression. So, ang tawag doon ay non-verbal communication. Sir, saan po kasama si sign languages? So, sign languages is kasama sa verbal communication. Kasi di ba, si sign languages ginagamit ng mga taong hindi makapagsalita. So, yun yung ginagamit nilang way para makapag-communicate sa ibang tao. So, gamit yung mga signs na ginagamit nila, meron yung equivalent na letters or words. So, gumagamit pa rin tayo ng words sa sign languages. Kaso, hindi siya bumabuka ang bibig. So, kasama pa rin siya sa verbal communication. Okay? So, summary. So, sa non-verbal communication, sign, symbols, gestures, body language, facial expressions. So, verbal communication is the oral communication and the written communication. So, nakalagay dito, your body language says you lost interest. So, ibig sabihin, kapag si verbal communication and non-verbal is inconsistent or hindi siya nag-aakma dun sa gusto mong iparating, nagkakaroon tayo ng misinterpretation or miscommunication sa iyong kausap. So, kailangan daw si verbal communication and non-verbal communication is consistent. So, dapat balance silang dalawa. Okay? Para yung sa pag nakikipag-communicate tayo, nagkakaroon tayo ng effective communication or effective na nakakapag-deliver tayo ng message or nakakapag-receive ng message. Okay. So now may nabanggit dun sa
meaning ng communication about dun sa infographics, maps, and charts. So bakit kasama sa communication yung mga nabanggit na yan? Katulad na lang ng maps. So nakakapag-deliver pala ng information ng information. Bakit? Kasi sa maps, nagkikita tayo ng mga lugar. Kunwari, gusto mo punta sa Laguna, titingnan natin kung ano ba yung track na pupuntahan mo para makapunta ka sa Laguna. So nag-deliver pa rin siya ng information kahit hindi tao yung mismong pinanggagalingan ng information. So it is a form of communication pa din. Next, infographics. Ano ba yung infographics na sinasabi dyan? So, puntahan natin. So, infographics. It is a graphic visual representation of information, data, or knowledge intended to present information quickly and clearly. So, gumagamit tayo ng infographics para mas ma-deliver natin ng ayos yung gusto nating iparating na information. Kasi 'di ba, yung information kunwari, nakita natin sa internet kahaba-haba. So gamit si infographics, isa-summarize niya yung information na yun para mas maintindihan ng tao or maintindihan ng mga babasa. Yung babasa ng infographics. For example, ng infographics ay ito. So how to wear a non-medical fabric mask safely. So nakalagay dyan yung mga procedures kung paano ba or ano ba yung dapat or hindi dapat gawin kapag nag-wear tayo ng non-medical fabric mask. Okay? So yan. Next. Punta tayo sa the communication process. So paano ba gumagana o tumatakbo si communication process? So bakit si communication is a process? Kasi, katulad kanina, meron tayong source or the sender, meron tayong receiver. So ano ba yung channel na ginagamit nila? So gamit si channel na yun, makakapagpadala tayo ng message. Tapos si receiver, makakapagpadala naman ng message sa sender. So nagkakaroon tayo ng feedback. Tapos pwede pa rin si source or si sender mag-create ng message para makapag-feedback naman ulit siya sa receiver. So it is a cycle. So paulit-ulit lang yung process niya. Okay, so himay-himayin natin yung communication process. So according to Lumen Learning, ito yung kanilang communication process. So makita nyo may sender, then mag-encode ng message si sender, then gagamit siya ng channel para ma-deliver yung message, i-decode naman ni receiver, tapos magkakaroon ng feedback. Tapos, naapektuhan daw ng noise or ni barrier si channel, receiver, and sender. So, ipapaliwanag natin yan sa susunod na slides. So, para daw mas maintindihan natin, nandito daw yung 8 essential components presented by What is Communication 2012. So, number 1 is the source or the sender. So, the source imagines, creates, and sends the message. So, nangyayari pa, sa source pa lang, nangyayari na yung pagka-create ng message. So, sa kanya nagsisimula yung message. Okay. So, for example, meron tayong public speaking. So, di ba sa public speaking, meron tayong the speaker and the audience. So, yung speaker natin, siya yung source or sender ng information. So, siya yung nagbibigay ng speech. Then, siya din yung nagko-convey ng message niya sa kanyang audience. So, gumagamit siya ng mga verbal communication, yung pagsasalita. Then, gumagamit din siya ng mga non-verbal communication such as tone of voice, body language, and etc. So, para mas ma-deliver niya ng ayos yung kanyang information or yung message na gusto niyang iparating sa kanyang audience. So, encoding is the process of turning thoughts into communication. So, yan. Yun yung tawag kapag nag-create na si source ng message. Then, ipapadala na niya yung kanyang message sa kanyang receiver. So, bago siya mapunta sa receiver, gagamit muna siya ng channel. So, sa paanong paraan niya
madideliver ng ayos yung message niya. Kunwari, sa source, dun sa public speaking, gumamit siya ng pagsasalita or face-to-face conversation para ma-deliver niya yung message. Then, may gumamit din siya ng mga equipments. For example, mic, para mas madinig ng ayos ng audience yung kanyang sinasabi. Then, yung noise na sinasabi is yung mga hindrances hindrances para iparating nung mismong source or yung sender yung message. For example, si bike pala ay nagka-problema dahil hindi marinig ng tao yung kanyang boses kasi yung palang mic is hindi nakasaksak, for example. So, it is a kind of noise or barrier in order to the message to be delivered or sent to the source or to the receiver. So, yan. Next, messages. So, the messages is the stimulus or meaning produced by the source for the receiver or audience. So, ito na yung in-encode niyang information, si message. So, when you plan to give a speech or write report, your message may seems to be only the words you choose that will convey your meaning. So, sa paggagawa daw ng speech or report, so gagamit ka lang ng words gagamit ka lang ng piling words para mas ma-convey mo or maparating mo sa babasa or yung sa makikinig sa'yo yung true meaning ng message na gusto mong iparating. Then, but that is just the beginning. So the words are brought together with grammar and organization. So bakit kasama si grammar and organization? Kasi writing a report or speech. So nandito pa rin si grammar and organization. So kumbaga, kahit may mga words kang ginamit, kailangan pa rin, tama pa rin yung grammar and organization ng thought para mas mapadali mo or mas ma-convey mo yung message na gusto mong iparating sa audience. So, kailangan pa rin ng grammar and organization para mas maintindihan ng audience yung gusto mong sabihin. Then, sa speech, kasama yung tone of voice, body language, and your appearance. So, kunwari, formal gatherings pala to or formal events. So, kailangan yung appearance mo formal din para akma siya sa team ng inyong formal event. So sa writing report naman, meron tayong writing styles, punctuation, and the headings and the formatting you choose. So nakadepende pa rin sa binigay na format nung teacher nyo sa pagra-write ng report. Then, so kung paano ba siya sinulat? Formal ba siya? Informal ba siya? Saan ba gagamitin? So nakadepende doon. So in addition, part of the message may be the environment or context you present it and the noise that might make your message hard to hear or see. So nandun pa rin yung barriers or noises na maghihinders para i-send mo or ma-receive ng sender yung message. Okay? So yan. Next. Okay, nabanggit ko to na kanina. So nabanggit ko na din to. So, hindi pa rin natin may iwasan yung noise or barriers sa communication. Okay, next. Channel. So, the channel is the way in which a message or messages travel between source and receiver. So, ito naman yung ginagamit ni source and the receiver in order to deliver a message. So, ano ba yung source channel na ginagamit? So, it is include face-to-face conversation, letters, telephone calls, text messages, email, the internet such as social media, Facebook, and Twitter, radio, TV, brochures, and reports, and etc. So, yun yung mga possible na channel na ginagamit ni source or ni sender at saka ni receiver. So, gets nyo naman yung channel. Next, receiver. The receiver receives the message from the source, analyzing and interpreting the message in ways both intended and unintended by the source. So, si receiver naman,
yung mag-i-interpret ng message na ipinadala ni sender. Kung hindi malinaw yung pagkakasabi or pagkaka-send or pagkaka-type ni sender ng message niya sa receiver, so dito na siya magkakaroon ng interpretation and feedback to the sender. So siya naman yung nag-receive ng message sa receiver. So gets niya naman yung receiver. Okay? In order to receive a message, she or he listens, sees, touches, smells, or tastes to receive a message. So nakadepende pa rin sa way niya kung paano niya na-receive yung message. So kunwari, phone call pala. So listen tayo. Sees, face-to-face conversation. Touches, smells, or taste. Yan, nakadepende pa rin yan talaga sa ginamit ni sender para ma-receive, ma-deliver yung messages. Okay? So maaring si source or si sender is not actually a person. So sabi ko sa inyo kanina, yung kanina about dun sa maps. So it is not a person kasi map siya. So ang ginawa lang ni receiver, binasa niya yung map or inanalyze niya para malaman niya kung saan siya pupunta. Kunwari sa Laguna, sabi ko kanina, di ba? Pupunta siya sa Laguna, tinignan niya yung track kung paano niya pupuntahan yung Laguna. So yan. So si source is possible not a person actually. Yan. Next, decoding is the process of turning communication into tones. Next, feedback. So when the receiver responds to the source intentionally or unintentionally, he or he is giving feedback. Feedback is composed of messages the receiver sends back to the source. So yan. Yan, nagkakaroon tayo ng feedback pagkatapos ma-receive ni receiver yung message. So, nandito na yung saan ba yan? Okay? So, sa feedback, nangyari yung clarification to agree or disagree to indicate that the source could make the message more interesting. So, yan. So, yun yung mga feedbacks na possible kapag tayo ay nakikipag-communicate. So, yan, nakalagay ito, verbal or non-verbal. All these feedbacks does allow the source to see how well, how accurately, or how poorly, inaccurately the message was received. Okay. So, yan. So, nakadepende pa rin sa channel na ginamit. Ano yung way na para may padala yung message. Kasi, maaaring magkaroon tayo ng noises or yung barrier para ma-receive ni receiver yung message. Okay, next. The environment is the atmosphere, physical and psychological, where an individual sends and receives messages. So nakaka-apekto din yung environment sa pagpapadala ng information. So sa environment, for example, ano ba yung atmosphere ng na kinatatayuan mo? Kunwari, person ka, tao ka. Then, nasa ka bang lugar? Kunwari, nasa bahay. Ano bang atmosphere yung nakita mo? Mainit ba? Maingay ba? Yan. Then, physical. So, saan ka ba nakapwesto? Nakaupo ka ba? Nakahiga ka ba? Yan. Psychological. Sino bang kausap mo? Ano ba yan? Professional ba yan? Friends mo ba yan? Yan. So, nakadepende pa rin sa environment. Yan. Sa communication process. Next. The environment can also include factors like formal dress that may indicate whether a discussion is open and caring or more professional and formal. So, kunwari sa seminar, meron tayo doon na open forum. So, nandun pa rin yung formality kung paano mo tatanungin yung speaker, kunwari. So, yan. So, nakadepende pa rin sa environment na kinatatayuan mo kung paano mo i-deliver yung message. So, for example, friends mo siya, close friend mo siya. So, yung way ng pagsasalita mo is informal. Kasi, friends mo siya. Close friend mo siya. So, yan. Next, interference or noise. So, ito yung sinasabi kong barrier kanina. So, this is anything that blocks or changes the source's intended meaning of the message. So, ito naman yung mga bagay na nag-i-interfere para may padala ni source
yung message or ma-receive ni receiver yung message or makapagpadala ng feedback si receiver sa kanyang source. So, ang example dito is car horns, billboards, or perhaps the radio in your car interrupted your thoughts or your conversation with a passenger. Kung maingay, kunwari sa jeep, nagko-commute ka, nag-abot ka ng bayad at hindi narinig ni driver yung sabi mo. So, nagkakaroon tayo ng noise or interference sa message na pinarating mo. So, yan. So, yun yung mga possible na noise na ma-receive or ma-encounter mo sa communication process. Next, psychological noise is what happens when your thoughts occupy your attention while you are hearing or reading a messages. Kunwari, may nag-chat sa iyo. So, dahil preoccupied yung mind mo, hindi ka agad makapag-reply sa kanya. So, possible na may problema ka or stress ka, nade-depress ka. So, kaya, parang hindi mo ma-deliver ng ayos yung message. Yan. So, yun yung psychological noises. Kunwari, yung kausap mo pala yun, hindi mo friend. So, tapos hindi mo siya close. So, nagkakaroon tayo ng nagkakaroon tayo ng feeling words na ginagamit natin para sa pakikipag-communicate. So, yun yung psychological noise na tinatawag. Kaya, nagiging bias tayo, kunwari. Kagalit natin yung tao, tapos kinausap tayo. Yan, mga ganun. So, it is a kind of psychological noise. Next, interference can come from other sources too. So, for example, mainit sa bahay. Mga ganun. Or, ano pa ba? Ano pa ba yung mga interfere sa communication process? Tapos, o kaya, nagugutom ka, hindi ka agad makapag-reply, kakain ka muna. Mga ganun. So, not all noise is bad, but noises interfere the communication process. For example, nasa school ka, tapos may nag-text. Hindi ka makareply kasi naabala mo yung klase nyo. Kasi may tumunog. So, yan. So, yun yung interference or noise. Na example. So, to summarize the communication process, pinakita lang natin ulit yung process about sa communication process ni Lumen Learning. So, sender, encode the message, gagamit niya ng channel para may padala yung message. I-decode naman yung receiver. Pag na-decode na, magpapadala siya ng feedback sa sender. Then, maapektuhan din siya ng noise. So, yun yung communication process. Okay. So, next. So, media and information influence to communication. So, paano ba nakaka-apekto yung media at saka yung information sa pakikipag-communicate natin? Okay? So, media and information technology play a vital role in globalization. Through this, we can become connected to different people around the world. So, napakalaki ng role na ginagampanan ni media information sa globalization kasi sa pamamagitan kasi ng media and information is nagkakaroon tayo ng kumbaga 'di ba pag nade-develop yung technologies natin, nagbabago din yung way ng pamumuhay natin. So, ibig sabihin sa globalization, nagkakaroon tayo ng pag-unlad sa ating country na tinakatayuan. Yan. So, ibig sabihin pag maunlad yung isang bansa, naapektuhan din yung kanyang nasa paligid. So, nagkakaroon tayo ng pag-unlad. So, yan. Then, dahil nga umuunlad na yung ating mundo, so, naging connected tayo sa iba't ibang tao sa buong mundo. Kasi, ngayon, di ba, sa internet, napakalawak na niyan. Kasi, pwedeng tayong gumamit ng social media para makipag-communicate sa ibang tao. So, yan. Kahit nasa ibang lugar siya, kaya natin makipag-communicate. Basta may internet tayo. So, yan. So, kahit saan, accessible na ngayon yan.
So, yung dating hindi na aabot ng internet, ngayon abot na. Pero nakadepende pa rin sa mga lugar. Kasi meron pa rin mga lugar dito sa Pilipinas na wala talagang internet connection. So, yan. So, yan. Darating din tayo sa point na lahat ng tao dito sa bansa natin is meron ng internet connection. So, tiwala lang tayo. Yan. So, next. Media. Particularly social media provides great ways to connect, to interact, and to communicate with friends and families while living separately. So, kunwari, yan, si social media, yan, napakalaking opportunity ni social media para makapag-connect tayo sa ibang tao, lalo-lalo na sa mga families natin na malayo sa atin. For example, yung mother and father mo nasa ibang bansa, gagamit ka ng social media para makapag-interact ka or makausap mo yung father and mother mo. So, yan. So, yan. Napakalaki talaga ng opportunity na binibigay ni social media kapag tayo ay nakikipag-communicate. So, yan. Yung tipong kahit hindi mo siya nakikita, is nakakausap mo through social media. Mas maganda yon na may nakakausap ka kaysa wala. Kasi kapag wala kang kinakausap, maaari kang ma-depress or yun, parang yun, ma-depress ka at kung ano mangyari sa'yo. So, mas magandang may kausap ka pa rin. My next, social media reduce the barriers of communication and making it easier for everyone to express their thoughts to the world. Indeed, as technology grows and expands our range of communication, media is become a vital tool for daily social interaction. So dahil nga napakalawak or diverse ng social media, nandito na rin yung parang nagkakaroon na tayo ng nawawala ng limitation natin sa pag-express ng thoughts natin sa social media. For example, Facebook. So pwede kahit anong post mo. Yan. So yan, social media. So wala nang barriers para makapag-communicate kasi yan, kasi may freedom ka na may freedom ka na para makapag-communicate sa ibang tao kasi yan, nandito na yung gamit mo. Si Facebook, si Twitter, or anything. Yan. Next. So, hindi lahat ng nakakatulong talaga ang media. Hindi talaga kumbaga, si media kahit meron na itutulong na maganda sa atin, meron pa rin bad side si media. So media can also pose some threats to users. Among these are as follows. Number one, media becomes a source of misinformation and fake news. So lagi ko itong nai-encounter sa social media, especially in Facebook. So dahil nga napaka-diverse na ng internet at kung ano-ano na lang ang naipopost natin, nagkakaroon tayo ng nagiging source na din to ng misinformation and fake news. Lagi ko to na-encounter sa internet. So kapag nakita kayo ng fake news sa internet, is i-report nyo agad para hindi na mabasa ng ilan. So para hindi na maging toxic talaga yung social media. Nagiging toxic kasi gawa ng gumagamit. So nakita lang ng information sa internet, akala niya tunay na, yun. So nangyayari, na-share niya sa iba. Dapat, kapag nakita tayo ng information at hindi natin tiyak na tunay ito, is i-research mo kung saan galing yung information. Mag-research ka, then kapag nalaman mo na, ay, tunay pala to, so saka mo siya i-share. So, think before you click. Think before you share. Okay? Next. Though media helps us improve the way we communicate, it also abused by many. So dahil nga meron tayong freedom of expression sa social media, nagkakaroon na ng parang nawawala yung limitation natin sa sarili natin. Kung ano-ano na lang yung pinopost natin. So, 'di ba? Nag-post ka lang ng kung ano-ano sa internet. Tapos na-bash ka agad. Sa katulad sa Twitter, doon pa lang, pag nag-post ka ng kung ano-ano, bash ka na agad. So, trending ka na agad. So, ngayon, katulad ni, so, example yung kay Buknoy. So, kilala naman natin si Buknoy. Yan, na-bash siya.
dahil sa mga sinabi niya. So, yan. So, nagkakaroon tayo ng bullying doon. So, hindi man lahat tayo perfectong tao, di ba? So, wag na natin palalain yung sitwasyon. Okay? So, wag na natin gawin toxic yung social media na dapat is ginagamit in a good way. So, yan. Hindi ko kinakampihan si Boknoy dito. Si Boknoy kasi is intindihin natin. Baka naman, kaya niya nasabi yon is may dahilan din. So, wag na natin pakalman yung buhay ng isang tao na hindi naman natin alam. Hindi natin alam. Yan. Hindi naman natin siya kilala ng ayos, so hindi natin masasabi. Okay? So, kung meron tayong napuna sa kanya, is sabihin natin ng maayos na paraan. Wag naman tayong gumamit ng dahas para makapanakit lang tayo ng tao. Okay? Wag tayong gumamit ng dahas. Nakita man lang natin na may pagkakamali, sabihin mo in a good way. Wag naman yung masyadong harsh. Okay? So yan. So hindi lahat ng tao ay malakas. Na kapag sinabihan mo ng ganito, ay okay lang sa kanya. Okay? Maaaring mag-post siya ng depression. Di ba? Dahil na ba siya, hindi na siya naglalabas kasi baka pag-usapan lang siya. So ganun. Maging mapanuri tayo or kumbaga, kailangan mo nating i-consider yung mga bagay-bagay bago tayo magsabi or sabihin sa kanya yung gusto mong iparating. Okay? Kailangan mo nang isipin mabuti ng paulit-ulit bago mo gawin yung isang bagay. Kasi kapag, kunwari, sa social media, nag-post ka, tapos hindi mo pinag-isipan mabuti, mamaya niyan, is, iba pala yung maging dulot nito sa iyo. Maaaring mabash ka. Kasi, yun nga mismong mali ng grammar ay nababash na sa internet. So, kahit simpleng bagay lang yan, pag-isipan mo muna bago mo i-post. Kasi, marami makakita niya. So, kung pansarili lang naman siya, wag mo nang i-post kasi ikaw din naman mapapahamak dyan eh. So, yan. Si social media ay ginagamit para mag-deliver ng message in a good way, not in a bad way. Okay? Next, media can also post medical, social, and psychological issues. So, yan, sinasabi ko sa inyo about depression. So, yan din yung nagkakos, yan din yung nagkakaroon tayo ng issue sa psychological. Nade-depression tao kasi binubully sa internet. Hindi na siya naglalabas. Or, ano pa ba? Addiction. So, gabi-gabi na lang nagamit siya ng Facebook, Twitter, hanggang hindi na siya nakakatulog. Tapos yung pala, dahil doon, nagkaroon na siya ng sakit. For example is, insomnia, hindi na siya nakakatulog ng maayos. Baka mamaya, mag-cause pala siya ng seizure kasi hindi siya natutulog. Lagi siya nakatutok sa gadget. So yan. So yun yung mga possible na maging issue sa media. Hindi ba kasi ibig sabihin na binigyan tayo ng freedom ay allowed na tayong sabihin ang gusto nating. Yung kung ano yung lumabas sa utak natin, yun na lang natin sasabihin. Hindi naman dapat ganon. So, yan. Nakalagay dito is, what is posted on media may cause dissatisfaction with body image, creates addiction, promote identity stealing, and can destroy interpersonal relationship. So, yan, nagkakaroon tayo ng siraan sa internet. Then, maaaring maanakaw ang identity natin, lalo na kung hindi naka-private yung account natin. So, yan. Kahit naman naka-private, minsan, still pa din ng ibang tao. So, hahanap ng way yung tao, yun para yung identity mo, manakaw ng iba. So, dapat, limited lang yung information na binibigay mo sa internet. Okay? Para na din sa iyong kaligtasan. Kahit sabihin na kaibigan mo isang tao, bibigay mo na lahat. So, wag ganun. Dapat, kung ibibigay mo siya, is, dapat, kilala mo na yung iyong kaibigan.
So, di ba sa social media, kahit friends kayo sa Facebook, hindi man ibig sabihin na kilala mo siya eh. Nakilala mo lang naman siya sa internet. So, huwag tayo basta-basta magtiwala. Okay? Hindi man ibig sabihin na um, hindi mo na hindi mo kailangan magtiwala sa kanya. Ang sinasabi ko lang dito is bago mo pagkatiwalaan yung isang tao, dapat meron ka pa rin ikino-consider ng mga bagay-bagay. Okay. So, to be continued. So, ipagpapatuloy natin ang discussion natin sa susunod na episode. So, ako si Baliscala, dito lang sa online klase sa New Normal. Dito lang sa Ang Ginoong Manula TV.